The Apostle Paul was probably the greatest soul winner among the apostles of Christ. What was his secret? What was his ability to become one of the greatest soul winner among the apostles of our Lord Jesus Christ? Ang panagkatigo nga itong gibuhat, gihimo karon lahi sa ubang panagkatigo, because here this morning we emphasize how to win souls, how to witness, how to become an effective soul winner. Usani kabugaan nga buluhaton na wala lang isangon sa Ginoo sa mga pastor, wala lang isangon sa Ginoo sa pipila. Gani, everybody are mandated to preach the word. Amen. That's right. Yes. Everybody. Amen. Dili lang ang nagbarog karon, kamong tanan nga naglingkod, tanan nga nabautismuhan sa pangalan sa Ginoo, tanan nakadawat sa Espiritu Santo. Everyone are mandated to preach the word of God, to win souls for Christ. Amen. O nagpasalamat ta sa maong mandato, dili gikan sa atong mga leader, dili gikan sa atong mga pangulo, apan gikan sa pulong sa Diyos, mga kaigsunan. Maunang di ta mga kaunaw, maunang ni Apostol Pablo, for I am not ashamed of the gospel, for it is a power of God unto salvation. Amen. Mauna, kung ikaw magwali, kung ikaw magtudlo, kung ikaw mangapig o kalag, ibutang sa imong huna-huna o kasing-kasing, kakining tanan imong ibuhat, ihimo, mando ni sa Ginoo. Dili ni mando sa tao, dili ni mando sa relihiyon, apan mando ni sa Ginoo. Kung doon na tayo kanasig, doon na tayo kalipay, atong ibati ang nagong garbo diha sa Ginoo, nga usata, nga mitubag sa nagong tawag sa Diyos sa pagmandala o pagwali sa pulong sa Ginoo. O kinig mga buluhaton, wala ka tayo ma-confine sa pipila ka mga tao. Ang uban mo ingon, may unta akong walihan, maulaning dapitan. May unta akong walihan, kinilang na lugar, kay komportable ko. Igsoon, higala, binati ko nga mahal, nako nga mga kauban sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Nako kaayo ta og field, nako kaayo ta potential na lugar. Kung sa ingon sa Ginoo sa Kristo, go to the world. Paglakaw ka mo sa tibuok kalibutan, liman ka ni ato ang area of responsibility. Amen. Tibuok kalibutan. So karon, I am not prophesying because I am not a prophet. Pero karon galingkod ka pa lang diha. Naminaw ka sa mga pagtudlo, naminaw ka sa mga pagwali. Hunyo, July 1, 2025, usa ka higayon ni anak ni aga sa Home Missions Department Seminar. Naminaw ka sa mga pagtudlo, pagwali, may tungod sa pagpangapig o kalag o palambog sa buluhaton sa Ginoo. Nadumugding mo nga ang potensya sa buluhaton sa Ginoo, wala ma-confine sa usalan na gamay na lugar. Kinsay na say Diyos lang nga usa sa naglingkod din dili lang sa Pilipinas magwali, kung dili maabot pa sa langit na nasod o sa langit na lugar. Hindi ba kung nagsugod tanan? Nagsugod na tanan sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Nagsugod na tanan gikan sa atong pagkakapig diha sa pag-alagad sa Ginoo. Walay nangaluwas. I don't know, unsang paagi nanaluwas ka, unsang paagi anong giluwas ka, o unsang paagi
ang imong kaluwasan na naabot ka ni ining maong nga buluhaton, nagtuo ko hangtod karon nga nangaluwas na kay dunay mga tao mitubag sa pagpagamit sa ilang kinabuhi sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Praise God. Ang atong pagtambong, Pastor Vic, nice to see you, my friend. Glory. Tumpag ni sa mga pag-ampok sa kalag nga luwaston sa Ginoo. Ang imo paghatag karon og oras, panahon, katubagan ni sa nagando yung kaluwasan ng mga kalag nga nagpaabot nga iwali ang pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Dugay na nagando yung ilang kalag o kaluwasan. Salamat sa Ginoo na himugso na ang gabiton sa Ginoo aron mga luwas na nga mga klase ng mga tao, wag na kay balo, imong ginikanan, imong mga mahal sa kinabuhi, imong higala, imong kaila, tanan sila, doon na katubagan ang ilang kaluwasan, kaya nitubag ka na sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Clap your hands sa Lord. So the Apostle Paul was probably the greatest soul winner among the apostles of Christ. His secret was his ability to adapt to all kinds of people. Now, kung atong basahon ang iyang giingon mga kaigsuonan sa unang Korinto, matod pa niya sa versikulo 19 sa kapitulo 19. For though I be free from all men, yet have I made myself servant unto all, that I might gain the more. Ako, na may Bisaya niya. Na may Bisaya na basaha ko rin, Pastor Canilio. Kay bisan tuod akong gawas gikan sa tanang tao, inunuan nagapaulipon ako sa tanan aron makabig ko unta ang labi pang daghan. Yes. Amen. Kini nga bersikulo ang pinaka-focus ni Pablo nga mao ang pagkapig sa labing daghan. Di man siya ulipon, pero mura na ito ulipon. Di ba na may makarelate ng mga pastor? Dili ba ya ako mong sultihan ang kalag mahal. Nanamihon mahal. Basi ibaratuhan mo sa kalag. Mahal yun. Mahal. Nagani tungod sa kamahal, Pastor Torno, ang kalibutan di kabayan. Amen. Yes. Amen. Right. Maunas magpangabi kong kalag, gastos. Amen. Sinatuho mo mga ordinaryo rin ng kalag. Hindi naman yung produkto din sa Pilipinas, sa Amerika, sa kalibutan. Amen. Mahal kayo ni kalag. Imos Pastor Cesar, ako ang kalag, mahal. Maunang tungod sa kamahal, paraikon kayo ng kalag. Magpahatod, magpakuha, magpabisita, mahigupos, maglumot, masuko. Kung di ka kamao mo ibalwit sa kalag, usik. Mauna nga kita nga mga naka-seminar, magpamalandong ta, grabe yun ka lang. Yes. Amen. Mahal. Amen. Kapisan pa, ating kong kalimutan, for what shall profit for a man that he gained the whole world and lost his own soul? Di ka ba yan? Ang UPC, di ka ba yan sa kalag? Kaya kalag mahal. Mauna, ang simbahan mo kasi tungkol sa kalag. Amen. Wala yung kasimba. Dahil mga simbahan na, yan di puntanan, pero naagyo yung pipilan. Dahil mga kaisunan, wala mo kasimba. Walang gini pamasahe, pas ako'y pamasahe ako, hindi mo pamasahe. Ambot, basta mula ito sige, magawa ito ang kwarta.
Kanang sige, kung ako nag-uwi kwarta, huwag ko kang suway. Suway. Iris ko. Ay si paminaw nga nang waka suway ko. Pareha na ko na sa istorya. Sweet to kay ko sa katao. Ayaw na sa kinanan, Toyota. Pinamay. Tagtag na. Kunya, kasang gasolina. Ay palitan na. Tuo po ka. Yan, nagsulti mo kung imo i-background check, huwag yung sakinan. Kuman ko na. Hindi na bang ginawa yung buhay yan? Hindi na ipigtin po ng imuhang silkron, ayaw na. Ayaw, hindi na ipigtin po. Una pa. Siya po yung nagsulti ang ipigtin ko. Anong naipigtin ko? Kaya ako siya silkron. Ako na buhat. Kaya usahay manggod, naghantag. I-reveal si Kinosong na na kasing-kasing. Pero ang problema, maminaw magugta sa lain na tingog. Right. Diba? You have to be very careful. Kinsa imong paminawan. Yes. Regardless sa imong nadungog, wala pa rin problema nga makadungog ka, kay normal man na. Ang problema kung maminaw ka. Amen. Men, so ang kalang mahal. Wala mo gasto kita. Kita ang mga pastor ay ito, ito na pastor. Praise the Lord. Seminar naman nun, evangelism. Kailan i-rehistro? 250. Wala, lagi may kwarta pastor ka rehistro. I-rehistro! Kaya kalang mahal. Kita po mga pastor, ang nagpunta. Alam ko sila yung ako i-rehistro nyo. Wala yun na. Di lang kasi ginawa. Bunaw sa. Amen. Total. Kung sa kumpanya, ikaw may tagayaya. Ang amang yung palipay na ka. Pastor, i-rehistro na ba ko sila yung pastor? Naunsa naman yun. O ba, ano na kanila? Ito ka dito. Kuyo lang nila, kapag kuyo dito. Ato mo dito. Dapat tayo mas pwede. See? We have to invest. Invest yun. Ay, ang tugat-tugat. Pangandoy o ani, wag kay investment, kay kawat na na. That's right. Amen. Hindi kaya ka-invest sa kalag. Gusto na sa mga hindi tikan sa kalag. No! Patambog ka na. Buhian ng maayo para ang garnero nga tambok ng hagatas. Diba? O na si Pablo, grabe wisdom niya sa Ginoo. Kung mag-background check na ni Pablo, usa ka tao, nga dili basta-basta membro sa Sanhedrin. Bago pas mga scholars, usa sa mga baptid sa Balaod. Pero matod pa niya, doon na siya espiritu, kinaiya. Anong basa? His secret was his ability to adapt to all kinds of people. To adapt to all kinds of people. I call this adaptability. One of his secret to become one of the greatest soul winner among the apostles of Jesus Christ, his secret was he has the adaptability character. Ako kita na sa adaptability, the quality of being able to adjust to new condition. Unya ako ni siya isusi pag yun sa Cebuano. Sa English, ang definition, the quality of being able to adjust or to new condition. Sa Cebuano, the adaptability means pagka mapasibuon. Ipasibo ni mo ba ang imong kaugalingon? Di kay ikaw mo'y agdon.
Oo, tabang. Ang kalam na mahirap nag-agad mo noon, ayaw sa akin, Pastor, hindi ko ni Panginoon. Ayaw sa Pastor, kaya nasuko. Parang saan na mahinoon yun? Kinahanglan na tayong espiritu sa pagka-masibungon. Right. Kenapa? Sibuk ba? Kung kamao ka mo dahil ba? Dili ka luag o tulir ka ba? Amen. Amen. Hindi sila simpa. Sa kinawin, kung kinawag na sino, tinawag kita kita. May magkita rin may pirno, sila na magyapon. Pagkamasibon! Hallelujah. Kung iwala na ang ng pastor, maagakaroon, wakata mo agi. Magpapadlong siguro sa una. Kapag klaro na itong mga badlong mo na ito sa una. Pero di pa na sila masibon. Na kay Litsuran ron, wala. Pero salamat na lang sa Espiritu sa Ginoo na nagkamit sa mga pastor. Ikaw po sa mga pastor na ka, ikaw po sa mga magpagamit na kasunod sa Ginoo, kamao na po ka. Ano na, kita mo sa po. Buwa lang yun si kukod na ko na si Pastor Libay. Ini, ibayan sa Ginoo na ang Espiritu sa magkapasibuon. Ganun, kinahanglan ng pagkapasibuon, Pastor. Aron mga luwas, mga kapit na ginang sila. Praise the Lord. Ilibya tanang kalag, parihang batasan o ginaiya. Nabi kalag mga bugal-bugalon kayo. Iga-igaon kayo. Ya, ditsukong din mo kasapa ka na ikaw ba? Ikaw ba? Impirno ka araw, ikaw impirno. Ayaw. Ikaw na, sama ng simbahan na eh. Hongkong na yun naman. Ito na nito. Ulta kayo para mabakuta. Sama na yun. Diba? Wa man ka padagli sa Ginoo finished product. Yes. Raw material man. Aron sa imo sa mabalanse o sa ray imo ang role. Wa man ka tawag ka aron pagbag-o anay ng kinabuhi. Gitawag ka aron gamiton mga kapig sila ang Diyos maoy mubag-o nila. Eh, kung si Misyon ng Mayo, kita magbago sa kala, yung Misyon. Lison, kita pagko sa paglingon. Muna. Sila pa ba? Right. Come on. Isip pa rin kamuta, yung maganita. Yung konsepto pa, pero panikamot mo. Karang yung term panikamot, yung pasamutin sa yun. Dapat ko manikamot ka sa yun. Nami-exam ron. Wala kayo tuon. Tuon mo sa yun. Pero galing, lison, paningkamot to. Mausad na sa itong pagkinabuhi. Yes. Mausad na ang ato ang kahintang atubangan sa Ginoo. Ikaw ako, matagusa, ingon si Pablo, paningkamot ang pagkinabuhi. Ito ang pagkinabuhi Diyos noon matarong sa iyo. Pagkinabuhi. Right. So, Ginoo ang makahimo anak sa atong kinabuhi. We will do our part. So we have to preach the word by all means. Yes. Amen. Praise the Lord. Mura ko ng istorya. Dakpa sa isda. Isuod sa isda sa plato. Una ni mo himbisan. Di ka makahimbi sa isda, buhi pa na. Isa ka nakahimbi sa isda, buhi pa. Di ka kadako. Pero madakpa na nas plato, bisa laparuhon mo isda din ang reklamo. Mausan na mga igsoon, ini kabig na anak, diha na ang pagtudlo, diha na ang pagsunod, diha na ang pagkinabuhing bago. Ang ato lang ato ni noon, mga kaigsuonan, mao pagwali ang mga kabig sila, ang sila, diha sa pagkakon. So, pagka mapasimuon, amen. Usahay man God, Lord, mura ba ni Jonas ba?
Siya ibalibad siya, di ko na mangwali ang mga tawhan ng paghinulso ay. Kaya ka ng mga tao ay mo padadaan ako, mga tao na silang mga unong tao sa. Di ba? Pero kay Ginoo may nagtawag ni. Usahay man gud. Ang ato lang ganahan kana. Okay ra po sa atong standard. Ako ganagi ko mo Bible study ani niya kay hapon kayo. Ako ganahan. Bisa po sa akong isulti. Tuo, utuman. Pero ganang mga supakiro, pastora, lain-lain asahin dito. Ang asahin dito ganang supakiro po mo. Kaya parang lagi na iyan. He was wise and adapting to his prospect. See? He was wise and adapting for his prospect. Because of this strategy, he uses different kinds of approaches or means just to win souls. He is like a wise fisherman who use different methods in catching fish. Kinsa may mangingisda dali. Dili tanang mangingisda o sara ka pamaagi ang iyang gamiton sa pagpangisda. Dunay paagi ako maninggi. Butanan diri sa unos, nay mangingisda aron magakuha og mga isda. Doon na sa ipaagi ang iyang gamiton pagpangisda, pukot. Naapoy pasul. Naapoy mamana. Naapoy panggal, bunsod, kubkub. Sa pamanadihan. Balik. Balik. Kuskus. Okay. Kanang kuskus. Kanang kuskus. Sila bita. Illegal na siya. Illegal bita. Patay ka lang ka nasa. May munay. Kung saan rin kalaga yun? Kanang kalagang kinuskus, no? Hindi ko na mamatay ka na yun. Lipong-lipong ko na. Mau na kalaga. Sige rin suri-suri. Karon na dire. Uma na dire. Sunod na dire. Resulta na kikuskus. Ay mo kayo mo na magkalaga ka. Resulta na kikuskusan. Oh yes kalaga. So daghan paagi. Unsa man paagi ninyo sa inyong pagpangisda? Daghan man kayo mukuha. Pastor Limbay sa Danau. Kuha niya ang sinsuro. Iba ko na Danau. Kung ito na lang may kinatinabanan niya. Sinsuro rin. Sabay nakuha niya. Tulingan. Tamarong. Iba ko na. Kung gusto ka tulingan tamarong, tatudloan ng sinsuro. Ganun na may mga lapu-lapu. Ganun na may mga pugapo, na may mga kanang mga nindot, mga tinugon kayo ng mga isda. Pag sa paligid, gamit, anak. So may gamit na. Kompresor. Please. Kanang pana. Kanang pana, patay niya po. Magamit sa tagpana. Because may mga kag pana, pwede pasabot, klase sa pamangista na ang iyahang tools, anak. Kita po na po tayo pana. Pulong sa Diyos, hait pa sa duhay na sulat, mga kaigsunan na pana, ispada. Mauna ka, gamiton na ito ng klase sa pagpangabi o pagpangista ka ng pana, inigwali mo, inigtudlo mo, masakitan nila kasing-kasing, o kung matungkol ka nila, igsoon, pastor, sister Brad, unsay alay na kubuhaton, ang ko maluwas. Expected na ngayon wali na ito sa pulong sa Ginoo na yun ay mabatagan ang tao. Because the word of the Lord says, my word will not return unto me void, but it will accomplish something that pleases me. Amen.
Mao na mga igsoon, sakit na sila kay siyempre kaluwasan naman. Individual ng pana, kaya di maman na ilaw ang dagat na napukabok yung maikot. Individual, pero mga mahalon kayong isda. Yes. Bakit? Masuli ko ba yung mga mahalon isda? Ang usa ka banira nga tulingan o kining tamarong, iko'y balik na sa 1 kilo nga bulapo. Pasul. Wa may mo kumpit o may paon. Labion ko di mo imong paon. Kita ko sa YouTube. Ang paon nila kanang murag prawn, kanang mga dagko kayo nga mga shrimp. Kuha mga mahalon kay isda. Diba? Gusto ka nga naapugay mga mahalon kayo nga mga isda makuha. Tara ko sa naging mga presentasyon. Diba? Nagdala ko ka sa pulong sa Ginoo, nagdala ka kaluwasan. Ya, ka na makita ko nila na luwas na ka ba? Mura na kung ka namaligyaw yung tao eh. Nagtransact 10 milyon, pero ang imong sakyan maghabal. Ano pa tuliso? Haon na ako man eh. Diba? Right? Nagwalik ka kaluwasan, nagwalik ka kamaturan. Ikaw ka na mismo, tanawon mo na wakas kamaturan. Ipahaom lagi, ipasipo ang imuhang kinabuhi. Amen. Yes, that's right. Mabito na sa istorya, ako nabasa. O sa kapastor, sa kayong bus. Pastor Lito. Pag-priti niya sa driver, isuklian siya o sobra. Pag-ihap sa pastor, pagkadaghan ng sobra sa kwarta. Siyempre, pastor ko, iulit niya ang sobra. Kamo to yung isuklian mo sobra, iulit niya, dili. Ulit. Depende. This is a very good message, binaw. Ako ni Kuman. Pag-priti sa pastor, pastor kami dyan. Pasawan ka. Nagkakay ko ang isukli. Iyang iulit sa driver. Iyang iulit ang driver. Anong imo mag-iulit? Anong imo manigibuhat ako? Kaya ba lang mag-iub ka sa complete saktura? Anong naghat man kayo sukli ang imo isukli? Kaya ba lang sa ingon sa driver? Pastor, niya itong Domingo, isimba ko si Mugsimba. Wala. Ako ang isiguro na kung angayan ba yun kang tuuhan sa inyo. Yawag. So, ayan ulit. Praise the Lord. Amen. Kita mga pastor, nagkakailan na to, pero di kayo talaga kakailan nila. O nangabsaga sa tama ito, pastor kita. Na siya na pastor, una sa pastor, salamat sa Ginoo. May galing kaya akong Ginoo. Di lang na tinawag sa Diyos! Domingo. Di lang na tinawag sa Diyos panahon sa HMD Department Seminar. We are representing the Lord every day in our lives. Kung angayan baka tuuhan sa inyong iwan. Amen. Praise the Lord. Yung nasimpihan pa si Ato, maukato'y manambing. Labi na nagpasiro ko Ato pa doon si Barasan mo. Ano pala si Barasan? Kung to rin ay. To, wala na, di mag-ilan na ihuli-huli. Gabay na punta kayo, pero mapita na yung Apostol Pablo. Binawan example to the believers and to the unbelievers. Kita, makikita sa mga believers. Pero sa mga believer, Silingan. may silingan. Kung na yung silingan, umawag ko yung kinaya. Kinahanglan sa atong kinabuhi mo lagi na tabangan nato ang atong kaugalingon nga magkinabuhi. Sumala sa kabubuton diha sa pag-umol sa pulong sige. Alright. Hallelujah. So daghan kamitag mga pukot ato ni
ato ni ay lang mo anang kuskus tubli kung sa panadian. In this lesson, we're going to delve or to inspect or to see into diverse ways to win souls. Diverse nagkalain-lain nga mga pamaagi aron lang sa pagdaog og mga kalag. So, sa ako nag-ingon, ang kalag, mahal, ang kalag, una na imo madaog, kinahanglan, imo nang agaw gikan sa kamot sa kaaway. Just as there are many ways to catch fish, there are also different ways to catch people or lost souls. We are going to enumerate these means for our knowledge and inspiration. Kita na na, puro ni maayo. Ato ning ilian, ato ning i-apply sa unsa mang sipo nga ato ang gusto nga buhaton. Number 1, home Bible studies. Tanamingon Bible studies. Epektibo kayo ako, I don't know, matago sa siguro nato, produkto sa Bible studies sa balay. Diba? Old school man bagit man sa naka-mention na ito ang director kanina o old school method. This is an old school method. Home Bible study. Kasi may produkto din sa mga home Bible study. Bible studies. Di ba naghanda na motis mo hungry sa itong home Bible studies? Nga doon ay mga worker sa simbahan. Doon ay mga departmental sa simbahan, LMN, nga kung ato visit sa atong simbahan aron mag-Bible studies. And I am very proud to say we are product of home Bible studies. So this method is proven and tested. This is also done by the Lord Jesus Christ and the apostles. Almost every denomination utilizes this means as a productive avenue to teach the word and eventually win souls. The family members may not go to church to hear God's word, but if we bring the word to their homes, the result is always positive. Amen. Mag-Bible study ganita. Focus yun sa Bible study. Hindi kayo magsigita o nindot na ginihinguang kanang refrigerator. Terno. Nanisol. Diba? Yeah. Ang imo pang likuran ng terno, gumpak na. Ayaw na. Diba magka 100 ano, maghihinti ka likuran. Focus ka. Basta kung ka sa dili, okay na. Amen? Yes. Kaya usahay na ba, huwag kayo manguban na ito kung ang ato ang sa iha, waste na. Ay, ikaw lang pasoray, di ba? May kaon dito. Kailangan po yung uban na ganahan kayo manguyog, isa na yung nagkakaon. Wala ko ng yung mga birthday. Kung sisok sa kaya na pastor, kung sisok siya na simpa kayo manguyog. Pero gani ang puan mga libon pusis, pastor lang usa. So, nasa kayo pastor, ay libon tuhan ito, kuyog mo, anamit na pa ako pastor. Hello, is Di ba? Di mo na naman ang pipilo. Kaya maniib pa man na ito may mustadihan. Ngayon, bisa tapakan ko. Di ba? Nakagong classmate sa una, siya sa iyo na kayo na, no? Kita'y maguna-una dahil pagkaon. Sa di pa may buwan ito sa amang ko sa dihan siya, di pa may palit siya o ganang mga biskuit. Supas pa na sa tuwan. Dahil masabit Manila, kan supas sila, na may sabaw. Sa tuwas, nagugug magayon. sabaw na. Pag-abot na mo dito, dahil siya, hanggang siya. Pag-away ko sa atin, siya, namin dala. Kaya para, nindot mong gunin, kumanang kami sa iso, istorya ta. Hantun ka nag-establish nyo ito. Relationship. May kay iyang kati ba? May kay udang kati, hantun ka abot ang panahon na ihawan na yung bimano. Hallelujah. Mamay, ginatawag na. Pasimukain na rin. Daghan man ka ayaw pagi. So, pagpatay si Ruth. Pero pag darmanda ka, para magmugtong tayo. Padulog-dulog.
Ito na lang, mayroon ang pastor. Hallelujah. Wala lagi mo ka. Simba niya. Umundang lagi ito may gustali dito. Kaya pirmi ko nung lakaw, pirmi ko nung wako. Ang yun na ka naman, kay gasto kaya eh. Kung may kaako, gustali. Di ta kinahanglan magpabukaan. Timan ninyo, kabiga sa kaya inikabi ka na, inikahigugma sa Ginoo, anak. Ikaw na sa'yo magigay-ligay, mukha ko na naman magpakako. Naminaw ka na sa palipot. Namalandong, namalansin ka. Di ba? May mga worker sa una. Kaso gusto ko diyan, ano naman, kaya kadaway ko sa nila tagaan. Sa nindot din, kaya tagaan na. Unya na, mabot na. Makapulikik na niya kagdawa ka na. Amen. Buhat na sa agulatong sige. Yes. Trabaho sa. Pati kung kainin mo dawat ang sweldo mo, ay trabaho. Una. Diba? Amen. Itawag na ng ghost employee. May ghost employee sa Ginoo. Pero Biblia niya, di mataro. Kung sa ibugas sa taong yan di nakita ka kung di bugas. Amen. Trabaho sa ta. Kanang nakita ninyo mga pastor na ni ron, wa mo makita mga ka-exo. Pareho nito ng mga athlete. Sawa pa na sila sa bigger stage. Kadlawon pa lang, nag-andam na dita, angay mo mata, mag-jogging, mag-practice, mag-training, mga naiwa makita. Sa tao, ang nakita lang bigger stage, ay lang mausa na sa ministry, ang nakita, nagbatong na diyan, nagsulti ko po sa microphone, ikaw po gusto sa ka, anak ilang naapot, pero wak di mo malitli unsay ilahang mga ibuhat. Amen. Amen. Ang unang iampo sa Ginoo, di lang kay malingaw ko sa pangapit, mahigugma ko, niinig ko ko. Kay walay lisod kung ang tao walay lisod sa tao. Amen. Let us enjoy, hallelujah, preaching and winning souls for Christ. So Bible study, di man sila kantos balay, kita may mga kantos sa balay. Amen. Many of our converts are products of home Bible studies. Hundreds of our pastors can attest to the effectiveness of this method. Amen. Ang to siguro ron, na naman tayo mga dagahan nga nga botol nga mga strategy, na dagahan kayo mga methods. Pero kini ba home Bible study, di kini mawakas o di. Yes. Ako, gigamit yan ko nila ko. Huwag pa tayo agil sa tanang mga strategy, tanang methods. Ang importante sa tanang strategy o methods, Word of God. Yes. Kung sa mga mga methods, mga strategy, yung way pulong sa Ginoo. Ang panalanginan sa Ginoo, ang iyang pulong. Kung ang kanang mga pulong, mo rin buluwas sa mga maminaw. Ang importante, mapadala, mapaabot na to ang pulong sa Diyos sa kaluwasan sa ilang mga kapatid. Number 2, mas pasal na rin, gamay na lang. Personal witnessing. Personal. Dili nang matod nila. Kanang matod mo yun. Kaya kanang matod nila, mahugas dili ay. Pero kanang matod mo, higugmangon ko ikaw kanunay. Di ba? Ingon sila, pulong sa Diyos, makaayo. Ingon sila, magkano? Kanang ikaw yun. Before ta convert naman tayo mga personal testimonies. Daghan tayo mga encounter, experiences nga gibuhat, gihimo sa Ginoo sa itong mga kinabuhi. One of the most effective way of soul winning is your personal testimony, witnessing. Sa imong mga testimony na witness ka, na bless sila, kay unusual man dili kasalanan. Labaw na, nakita nila kani adto,
ang imong ibagusadihan nga usa kada utang tao unya imong gitestimonihan sama sa kunimo kanhing panahon dagutan mo hinungdan sa laban sa Dios dunay nagwali ng tudlo nagaabot sa nako sa pagkapit sa ato ang kalagyan sa kalagyan sa Ginoo may sama sa atin. Praise the Lord. Amen. This method is also effective and economical. It is undeniable that this was used by the Lord Jesus Himself. Like the approach because you build a personal rapport with your conduct. I have proven this to myself as simple but fruitful means. Amen. Labi na naayo kagikan sa mga tiyan. Labi na ang imong tibok pamilya, kubot kayo kaniadto niya, na nangaluwas. Mao na imong personal testimonies. Number 3, mass meeting or crusade. Ato po naging practice. Mura po naging namaling. This method, although expensive and requires a lot of manpower or effort, is also effective. This strategy was also used by the Lord Jesus. His audience is composed of multitudes ranging from 4,000 to 5,000 people. This is identical to our outdoor crusades today. This was also used by the apostles. The advantage of this method is that we can convert hundreds and even thousands in one service. Plus our members will be used and trained in assisting people. Pero expensive. Mahal. Kung doon ay nagko-crusade, kinahanglan preparation, kinahanglan financial, kinahanglan manpower. Pero tanan, kung kapabol na, why not? Amen? Kung na yung mga sponsors, why not? Ato ni buhaton, alam sa himayan. Track distribution ministry. Kini pag-distribute ng mga tracks. There is power in God's word. Printed or preached, there is power in God's word. We have many inspiring testimonies of people who were converted by just reading a tract. Diba? Naghanatag mga kaniadto 70s, 80s, 90s, early 2000, naghahan na kaayo o mga kasinatihan na nunay miadto lang simbahan kay nahatagan o mga basahon. Gani hangtod karon inasigan niya po na register na to di atong nakalabang ng General Conference ipakapinat ng mga acts. So bisa na ato ang fellowship nagpabilin nga nagtuo epektibo yan po ng tract distribution. Number 5, cell ministry or small groups. Ining cell group nga pila ka buok magtigong sila yung mga leader. Cell ministry started from a Korean pastor who said that it was revealed to him by the Lord. The veracity of his claim was proven by the result of his ministry. Usa sa ato ang masulti, usa ni sa mindot sa gigamit ni Dr. Yong Ginso, kining cell ministry, kagani si Dr. Yong Ginso sa tibuok kalibutan nagaproduce siya og membership og million people. Pero wala gina trabahoso kayo. Wa may utang nga dili trabahoso. Mabitaw na ang ato ang pagkahimo ug mangapi ug makalag tanan ni voluntary. Wa tay gidawat nga sweldo dinhi. Amen. Ug kung doon na may mga panalangin, praise God. Kung na yung hatag ni mo, tungod na sa imong pagpagampi ko ka lang. Everything is because of souls. I would like to emphasize because of souls. Mga pastors, mga kaisunan, kung dili tungod sa kalag, Pastor Limay, wa tayo nga nagkumsiba. Kung dili tungod sa kalag, wala ta country. Kung dili tungod sa kalag, wala ta karon mga himong pastor. Kung dili tungod sa kalag, walay magpakaon na ko ron. Kuman.
I-announce sa atong direktor, libre ko na misya. Actually, di makita yung libre. Ang libre na kalang gabuhin. Kasi may mag-udyok sa una-una sa misya, nga mo libre, because of souls. Amen. Ang ato ang itiguman ron, ang ato arong istoryakan, negosyo ni sa kalang. Dili ni negosyo sa kwarta. Amen? But do not underestimate the souls, because souls will produce big money. Eh kung asa galing ka lang, may kwarta. Kung gusto ka kwarta, mangitag ka lang. Amen. Yes. Sa unahon mo ka lang, unahon mo kwarta, huwag ka lang. Parang dali na mong rot. Unang may unang uban, sabi kwarta ka, huwag ka lang. Di ba? Wala ka. Labi na daog sa sugal, huwag ka lang. Dali na mong rot, pero kining kwarta lang ikan sa kalang. Hantod ka rin, pagin mo rot. Amen. Salamat sa Ginoo mga kaibigan. Okay. Kumandati. Ato lang yung kwan. Each one, win one. So, kung 50 mo ka po kasimbahan, naman ako sa niyo, mudaw ko sa katuig, sa katos na mo. So, na sa tuig, duplicate mo. So, each one, win one. Ang ubang sa church planting. So, nanay ang ngayon dire. O, mag-church planting ta. Number 8, campus ministry. Kinig sa eskwelahan. Itong mga youth. Ato ang mga potential na magamit. Atong i-assign sa campus ministry. Kinig jail or prison ministry. Amen. Nana na ba yun eh? Nana ni department siguro. Nana ni ikuha na ni sa district board na kinig jail ministry. Headed by Pastor O.J. Solitario. O kung gustong mag-wardin niya. Nani-wardin niya? Oh, Pastor Rilso Gargar, wardin din eh. Dili sa mga priniso, pero wardin din sa mga kalat sa prisuan. Nagsugod na rin ka, Pastor? Salamat sa Diyos. Alam mo, tinuwag ka, no? Isa may kalat na di disiplina. So, sa Jingkon, di ko na niya ang prison ministry. Sa lipay tagay na, may Pastor Gargar sa prison ministry ron. Wala na yung problema ng mga preso na ito. Hindi, kaya punta kayo guys, karo kinapriso na ko, hindi ako batang siman. Karo kinapriso na ko, hindi na ko kasimpa. Nakapag niya po, Pastor Nelson. Kita mahimulong ko, sunod tuig, tako na rin simbahan. Praise the Lord. Kaya na yung mga sakyanan, kaya mga membro, ano yung mga graduate. Kalingkod na tayo. Kamu, sa sulod mo diri, panulong, drug lord mo. Karon na ako rin na pastor yung presuhan, praise the Lord na mo. Diba? Abot yan po dito ang pagwalis. Amen. So, kinintanan ng mga methods, kinintanan ng mga strategy, we will apply this in our ministry to save by all means. Clap your hands and let's give the Lord glory. Thank you very much and God bless you.